Po, as of now po, no, kung may Bicolano po ba or Albayanong napabilang po dun sa mga naapektuhan ng linog sa Turkey, hindi po natin ma-confirm pa po as of now kasi ang primary or priority po ng ating gobyerno is makontak po lahat ng OFWs po na naapektuhan ngayon sa Turkey at Syria. So currently po may mga missing pa po tayo, and all efforts po ang ating Philippine government para po makontak po sila. In fact po, nagpadala po ang ating gobyerno at nag-arrive po sila kahapon ng 85-man team po galing per Office of Civil Defense. So, composed po ito ng mga experyensyadong mga medical personnel and rescuers po. And yun po, inaadalan din po if ever po makapagpadala din po tayo sa Syria ng same rescue team, pero under study pa po yun if ever po, no? Isa din po, no, pero ang alam po natin per the confirmation of the Department of Foreign Affairs, no, meron po tayong 2 injured na OFW po. So hindi po natin ma-confirm kung taga saan po talaga itong 2 OFW dito sa Pilipinas. Pero may 2 po tayong injured. Pero yung 2 pong injured na yon, okay na po sila ngayon. Nagpapagaling na po sila.